Mga katablers, magandang umaga sa inyong lahat. So, dito naman tayo. So, road trip tayo, long trip. So, start tayo dito sa Tagum City. So, Davao. Tapos, punta tayo ng Digos. So, Kabakan. Pagkatapos sa Kabakan, punta tayo doon tayo dadaan sa Carmen, North Cotabato. North Cotabato, tapos punta tayo sa Valencia, Bukidnon, sa Malay Bukidnon, Maramag, tapos daan tayo sa Cagayan, tapos sa Iligan. So pagkatapos sa Iligan, punta tayo ng Mukas. Doon tayo sakay ng barge papuntang Osamis City. Pagkatapos sa Osamis City, long ride to ito mga katabulers. Punta tayo sa Plaridel, tapos doon sa Bulabi, doon sa Pulangko, daan tayo dyan. Tapos pagkatapos natin doon, punta tayo ng Dipolog City, tapos daanan natin yung Zamboanga del Norte at saka Zamboanga del Sur at saka sa Lanao, no? So pagkatapos tayo dyan, punta tayo sa Pagadian. So Pagadian, so pagkatapos ng Pagadian, punta tayo sa, kasi i-round yan i-round mo yung buong lugar nila sa Osamis Cities at saka sa Misamis. Tapos doon tayo dadaan pag uwi sa Iligan ulit, pero hindi tayo sasakay ng barge. Iikot tayo doon, tapos uwi tayo ng Iligan, Cagayan, Butuan. So Butuan, dito na tayo sa Caraga Region. So happy trip sa lahat. So maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan, ng mga riders. So magkape muna tayo. So ingat tayong lahat. God bless. Mga katabulers, ito yung pinaka long ride dito sa Mindanao. So ito yung pinakataas na ride ko talaga dito sa Mindanao. So challenge to sa buhay, no? Kasi importante lang na i-enjoy natin yung life natin habang buhay pa. So travel muna tayo. Ang ibig kong sabihin, i-enjoy lang natin ang life. Left and right yung mga problema, basta importante enjoy lang. So ride again. So maraming salamat sa mga nag-subscribe. So thank you. So mga katablers, nata diri karon diri sa Cotabato City, no? Kaya diri paside. So Bukidnon. So diri talaga sa Tagum, Davao, Digos, so Kidapawan, makilala. So Kabakan. Tapos street diri nga side, no, street diri Cotabato ni diri nga side Bukidnon. So kita dia Carmen. So mga katablers, muli ang journey of life. Journey of life, no, mga katablers. So natatri karon sa Kabakan. So nindot kayo, peaceful nga lugar, peaceful po siya. So nakita na tong malabyog na ta karon. Ang oras alas 3:30 sa hapon. So ang pizza karon, pizza September 10, 2023. So God bless mga katravelers. So sundan nato ang natay agyanan diri kadulura para Bukidnon, Cagayan. So dapiog tani dito. Nata diri sa Bangots Litson House, no? Nabuntagan nindot yung litson diri, pinakadabis ng litson diri. O pagani maluto, wala na lamay nagkakaunon. Nata diri nabuntagan alas 2 sa kadlawon. Nata diri sa Bangots Litson House. So may gabi sa tanan. So misakay ta karon diri sa lugar sa Mukas, no? Sakay ta diri sa barge na diyo. Muli ang Mukas Batok Plaridel. So sakay ta dito. May barge diri sa Mukas na siya, Mukas Lanao del Sur.
nagabi ang tagamay diri ato ta og kuan Orokita. Git-git kayo kay burnout magod kayo. So ato tag pa Orokita diri sa Osamis Occidental. So naabot na gyud ta og Plaridel no diri sa Misamis Occidental. So gabi gyud ta naabot karon gikan ta sa Tagum tapos dito na sa Kabakan no. Tapos Maramag balik sa Bukidnon tapos Cagayan, Iligan tapos diri sa Plaridel sa Osamis. So, one good. Taas kita ng atong biyahe karon gabi kita nabot. Ayong may buntag Mindanao. So, nata karon diri sa Zamboanga no, Zamboanga del Norte, diri sa Rizal. So, nata karon diri sa Rizal, Rizal Zamboanga. Zamboanga del Norte. Ini ang balay ni Kuan. Sa Rizal. Breed na no? Ayan. Ang balay ni Pan, si Rizal. Historical. Ini ang balay ni Rizal, historical. So mga katabulers no, na ako diri sa balay ni Jose Rizal diri sa Dapitan. So, akong biyahe, laylay gid siya kay gikan ko sa Tagum to Digos, tapos Kabakan, tapos paingon ko dire sa Maramag, balik siya Bukidnon, tapos Cagayan, tapos Iligan, tapos Osamis, tapos Plaridel, Osamis City, Plaridel, tapos dire sa Dapitan. So, nindot juga siya ang mga historical, mga makapaugnat yun sa una-una ba, mga panahon pa ni sa unang panahon nga mga history sa mga kabataan ug hangtod karon nga gibuhat siya og hirot sa Rizal. So nindot yun siya kayo mga katabulers diri sa Dapitan, nindot kayo. So mga katabulers, nata karon diri sa Mukas Rural Bus Terminal raw. Kuning kana. So ang biyahe nako gikan ko sa Tagum tapos Digos tapos Kabakan to Carmen da sa Clarin. So padulong ko sa Kuman, sulod ko diya sa Maramag, Bukidnon, Valencia, tapos Labyog ko diri sa Cagayan. So Cagayan, Iligan ya, tapos diri labay ka sa Uno, tapos diya gani mga katabulers diya sakay ka og barge para Osamis City, sakay ka diya 160 ang bayad. Tapos nilibot na ka sa Osamis, nilibot ko sa Plaridel, tapos abot ko diya sa Dipulog. So Pagadian. So Pagadian sa mga katabulers dito sa Zamboanga del Norte, Uyok na diya, Lanao. So diri ta mula po sa mga katabulers diri diri ta mula po sa padulong diri sa Pagadian. So diri na ta magsakay sa barge padulong ituyok gyapon diri Lanao, Tukuan. So
kuan yun, kining hago kayo mga katabulers. Pero importante nga ma-enjoy ang atong life na to. So dali sa Mukas, kanyang Mukas mo ni ang terminal diri sa mga bus. So mga katabulers, kung gusto mo mag-rides, so challenge gid siya. So na-challenge ko din doon kayo, no? Gikan ko sa quad layo din kayo, mga pinapod ka kilometers sa kong ride. So ugat sa tanan ng mga riders. So libot ko tanan, libot. So daghang salamat, salamat, God bless. Umay lang kayo, nindot kayo nga. Ini sa Pagadian. Umay lang kayo, ini sa akin. Ini ang lugar sa Aurora dari sa Boga del Sur, oh. Nara sa pinakataas. So nata karon dari sa Aurora, no, oh. Pinakataas bukid, so hangat ta sa mga clouds. Aurora na siya sa Boga del Sur. Dari sa Baclayon. Naku dari sa Juan Villanueva. Nice kayo. Murag maamis yun tapos sa mga ulat sa Ginoo. Mga katablos. Kayo nasa pinakataas. Sa paglato mo kinton kalagangan. Hindi na ako motor ka. Ah? Yung mga anak ko doon eh. Sila lah. Dia panas je nak. Dia tergedul dia. Kau bukan tak ada data di sini. Kau lagi.